Hi everyone! Welcome back sa channel ko kung bago ka lang dito. Hi! Welcome! My name is Ria. In this video ay isi-share ko sa inyo ang aking masarap na ginataang hipon na may kalabasa at spinach. Madali lang itong lutuin. Simple lang ang mga sangkap. Kaya mag-umpisa na tayo agad sa kung paano ito lutuin. Siya nga pala, sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan. May makikita kayong below this video na click more. I-click nyo yan at makikita nyo yung mga ingredients. Okay? So, magsimula na tayo. Sa isang pot or malaking pan, lagyan natin ng olive oil. Kung wala kayong olive oil, you can use canola or vegetable oil. At kapag mainit na ito, unahin muna nating lutuin yung hipon. Kumbaga, isi-sear natin ito 1 to 2 minutes on each side. Pero depende yan sa kung gaano kalaki or kaliit na hipon ang gagamitin nyo. Kasi kapag overcook yung hipon, magiging tough at gooey yan. Pero kung gusto niyo naman ng overcook, why not? Pero mas masarap na hindi siya overcook. Alright? So kapag naluto na yan lahat, na-sear na lahat ng hipon, iset aside lang natin ito. Next natin na gagawin ay sa isang same na pot, itong ginagamit ko, nag-add lang ako ng 2 tablespoons ng butter. Then, hindi pa totally melted yung butter, iniligay ko na ang red onion. So, gisa-gisa lang ito. I would say mga about 2 to 3 minutes on medium heat. Next, ay ilagay natin yung garlic at kamatis. So, gisa-gisa. Siguro mga 2 to 3 minutes or hanggang sa like golden brown na i-color yung kamatis at medyo wilted na in appearance yung kamatis. So, ang ginagawa ko while gisa-gisa, dinudurog ko rin yung kamatis. At kapag nangamoy na ito at golden brown na in color, i-add na natin yung kalabasa. Lagyan rin natin ng ground black pepper at asin. Sa kalabasa, hiwain nyo lang ng like bite pieces lang siguro, katulad ng nakakita nyo dito. Mas maliit kasi hipon yung gagamitin natin para as much as possible uniform yung size. Wow, uniform. Then tinakpan ko ito ng mga 6 minutes. Nag-reduce yung water na inilagay natin kanina, pero hinalo ko lang yan saglit. And then, naglagay pa ako ng more water, soy sauce, coconut milk. You can use yung first piga ng gata. And then, naglagay rin ako ng white sugar. Ang white sugar at coconut milk ay masarap na combination yan. So, every time na naglalagay ako ng coconut milk, naglagay rin ako ng sugar pampa-enhance. Tinakpan ko na naman ito mga 8 to 10 minutes or hanggang sa luto na yung kalabasa. So, hinalo ko lang muna ito saglit. Make sure na walang nag-stick sa bottom ng pan. Tapos, titikman rin natin ito, okay? But first, ay check natin using fork kung luto na yung squash or kalabasa. And then, tinikman ko ito. I-adjust natin ang lasa, okay? According to your taste. Then, nag-add ako ng more coconut milk. Then, hinalo ko na lang naman na saglit lang yan and then nag-add na ako ng spinach. Usually, ang ginagamit ko dito ay malunggay pero wala akong mahanap na malunggay so spinach yung ginamit ko. Tinakpan ko naman ito ng I would say mga 4 minutes or hanggang sa wilted na or luto na yung tawag dito, spinach. Hindi naman sa luto kasi pwede naman kaining hilaw yung spinach, di ba? So, mga 3 to 4 minutes lang. Then, tinikman ko na naman ito. Sa pagluluto, dapat titikman nyo ito and then adjust according to your taste. Pero meron na akong guideline ng measurement sa description box below. Ito guys, masarap. Favorite ito ng asawa ko. So, totally recommend. Hindi kayo ma-disappoint kapag itry nyo ang recipe na ito. Alright guys, that's all for today's video. Thank you for watching and take care.